Sabi ni Drew, Ikutin natin doon sa doon tayo sa puno. Labas tayo doon sa gate. Mamaya pa naman kan sila eh. Alas 12 daw. Anong oras na? Alas 11 pa lang. Alas 12:30 daw matapos eh. Sabi ng laga. Mag-shopping tayo. Wala, walang pira. Wala, ang dami mo ng pira. Kasi, inaantay ko pa yung pera ko. Ay, alam mo ba naipon yung pera ko dahil di nga May ako labasan ba dyan? Oo. Eh kung walang labasan, hindi doon tayo sa ano. Maganda nga. Walking naman talaga maganda. Takas ang cholesterol ko. Cholesterol ko, alam mo kahit binilhan nila. Alam mo para hindi ako makaano. Ay, alam ko may mga Puno. Diyan kami gumano. ano. Maganda nga may bahay-bahay. Wala, nalubat ako. Sandali lang. Hindi mo ako mapano na maliit na ganyan. Kaya nakukulap na oh. Eh, wala na. Baka importante yan. Wala na. Bumili ako. May baon ako ditong tubig at saka Alam mo bakit mo dinala to? Kasi nagtutulak ako sa kanya eh. bakit itulak? Itutulak kasi diba nakalagay siya sa ano. Wheelchair? Naka-wheelchair ba siya? Wheelchair siya. Pero grabe ang bait. Ano pangalan mo? Imelda. Imelda Degorio. Malayo pala ang ano nyo? O si Beck. Wait. Mas pati ka no? Negro. Dito tayo ta. Dito tayo. Tingnan natin. Ay, magdala. Diyan kami galing. Hindi ko pa nakita yung dyan. Ako dito sis. Meron din ako. Oh. Tingnan mo. May saging. Nalamog na. Pangpa. Gamot. Gamot sa ano. Eh, ano kayo dito? Ano lang? Ayan lang. Kabuuhan ng ano. Training center. Big. Oo. Uy, alam mo, Ano business niya? Ano business niya? Ah, yan. Siya yung founder? Talaga. Mayaman ba siya? O libad siya? Uy, ang ganda ng flowers. Tingnan natin. Ito yung gusto kong iba-vlog. Sa Cernis Degorio vlog. Ano mo ako sis? Ano? I-follow mo ako. Ano pangalan? Cernis Degorio. Kunin mo yung number ko. Mamaya. Teka lang. Huwag mong kasi. Wala, ang ganda ng bulaklak. Ito yung mga. Yung black mo itong pine tree, oh. Hindi, wala ng bulaklak. Ganda. Black talaga. Ang ganda oh. Oo sis, ang ganda. Yan ang ganda. Sige na, mag-exercise ka lang. Si Kabaya, nakita kami. Bulag din ang alaga niya. Sige lang. Kaya mo yan. Kaya mo yan. Ang ganda ng puno nito. Hoy kabayan, maganda tong puno na to oh. Pwede siguro makakuha tayo nito ng buto. Buto ba? Buto. Buto ba? Kalbaliro. Nakunin ko yung buto guys. Yung buto guys oh. Eh wala ng buto. Saan ang buto nito? Yung buto nito eh. Kabayan. Yung buto ba nito ba? Gusto ko magtanim. Itong kalbalyero. Itong kalbalyero na puno. Oo, kalbalyero. Ito yung bulaklak niya oh. Manguha sana ako ng buto. Hala, ang bilis naman yung napawis uy. Ito guys, kunin natin yung buto. Ayan, ito. Ayan, may buto siya oh. Kunin ko to, dalhin ko. Oo. 51 din ako, 7
belated happy birthday. Hala, bless mo yan siguro. Pagkatapos na. Punta tayo doon sis. Halika dito sis. Dito tayo daw sa'yo. Ito. Mag-ingat ka kasi maano yan sila na ano mamaya kapag Hindi ba? Wala dyan sa playground ba? Basin, oh may exercisean oh. Halika. Sabi ko sa'yo may exercisean eh. Mag-swing-swing tayo. Hmm. Mga 12, 10, balik na tayo. Kasi baka lalabas na sila. Mga 12, 10. Anong oras na ba? Wala pang 12, di ba? Wow. Ano napundar mo? Ano napundar mo? Uy, wala pa sure, di ka. Sira ko. Gusto ko kaya. Lalaki yan, uy. Pag lalaki yung ano, lalaki. Football ano? Pag lalaki, ang ano ko kasi may mga kapatid ko. Uy, maganda yung lugar nila dito mga. May football sa, ay soccer doon guys. Oh, may soccer. Ang ganda na soccer nila, oh. Laki. Ano yan? Ano ba yung tawag sa kanila? Kaligsahan. Hindi. Unity. Maril, ano yung bigil? Ano ba yun? Laki ng ano. Ha? Football. Alam mo ba sa ano ginaganon ko? Football yan. Ano na pundar mo sis? Alam mo sa exercise ko. Itataas ko yung kamay, itataas ko yung para akong nagkakarate. Ah. Ganon. Tapos ano, Yan oh, mag-exercise ka. Uy, meron din dyan basketball. Ano naman dyan? Basketball lang. Ala, nagdaming tapon oh. daming tapon. Wala baka may mga sakit yan. Mga daming tapon guys oh. Doon tayo sa ano, exercise. Lika, tingnan mo ba? May tapos may pila dyan. Uy, yung kaplat ko nakapulot ng 1,000 sikel na sa tapon. Ayan, Ay, ayan. ang dami bago pa oh. Lalo ko niya. Ayan mga tapon guys oh. Ano, ay, ang dami po. Nasulang ko. Ito kami sa exercise tayo. Maghugas na lang kamay pagkatapos mag-exercise kasi kung sino-sino humahawak niya. Exercisean guys. Tayo dito. Pwede ka man mag-exercise dyan. Ayan oh. Ayan sige mag-swing ka uy, hawak ka. Humawak ka man yan. Alam ko to. Oh. Gloves. Mag-gloves ka. Tingnan ko nga dito, mag-vlog-vlog ako. Yung bulaklak ko, ang ganda. Ganda ng puno. Oh. Tingnan ko nga kung ano to. Ha? Oh, may maganyan ka. Wait lang, nag-vlog pa ako. Nag-exercise na si kabayan, guys. Yan, guys, exercise pa more. Ang ganda ng lugar nila dito, guys. Sa rides.